Abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors. Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Komentaristang walang inuurungan Walang kinatatakutan Nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi ng mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Ang boses ng taong bayan Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador, tagapagtanggol ng bayan. Good morning, good morning. Luson Bisayas, Windral. Muli na dito pa niya Panjo, Ipi Panyo, Labrador. At <laughs> syempre sa ating mga patuloy, binabati muna po natin natin mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasabay tumututok po dito sa ating programa. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, hindi natin kalimutan na batiin at pasalamatan Yung ating mga bagong mga subscribers na kasama po natin kaisa natin dito sa ating pinaglalaban. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre doon sa mga kababayan natin na naging kaagapay, naging kasama, naging kaisa, ha? Ah, tumulong no mga panahon na ang inyong lingkod ni Pipanyo Labrador ay nasa ah, critical na sitwasyon. Salamat doon sa mga kababayan natin na mayroong totoong puso, totoong pagmamahal, may pangunawa, may malasakit sa inyong lingkod ni eh, Pipanyo Labrador dahil sa inyo narito huli, nakatayo at patuloy na naglilingkod para sa ating bayan. Kaya tulad doon na sinasabi ko, lahat po na nakikita ninyo ngayon sa akin, yan po ay hindi sa akin. Yan po ay galing sa inyo at yan po ay malaking utang na loob ko sa inyong lahat. At syempre lalong-lalo na po doon sa mga kababayan natin na bagamat hindi nagbibigay ng tulong pinansyal pero napakalaki ho at higit sa lahat para sa akin eh yung kanilang mga panalangin. Okay mga minamahal ko mga kababayan sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan. Ha? Okay ah uh, uh, batiin muna natin at ilang araw na rin, ilang linggo na rin na tayo po hindi nakakabati sa ating mga kababayan baka eh, isipin nila Uh, ini-snab lang natin sila, hindi po yan totoo. Dahil kayo po ang aking inspirasyon. Okay, batiin ho natin, ha? Uh, yeah. Sabi po ni Ninita Umali, hi. Hi din po, mga kapatid. Sabi po ni Kuya Weng Weng Vlogs, good morning, sir. Kuya Weng Weng! Kuya, kuya, kuya Weng Weng. Napakabait na tao itong taong ito. Kuya Weng Weng, sobrang ba ito? to Wala, wala akong masabi sa taong ito Pag talagang uh, grabe, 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 grabe. Uh, sabi ko ni Jimilita Opus, uh, good morning Sir Epi, good morning din sa iyo kapatid. Jerry Velasco, hello idol, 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 idol. good morning din sa iyo kapatid. Tid, Sabi po ni Ninita Umali, good morning Sir Epi, good uh, God bless, ingat po lagi, ingat din po kayo. Sabi po ni Dante Makaskas. Good morning idol watching from uh, ano to? Mart Martires Cavite. Okay. Oh sa mga taga ka Martires Cavite ha. Oh, good morning, good morning sa inyong lahat. Batin si Daniel Niño. Sir Idol Epi, good morning, good morning. Okay. Menardo Kaliboso, good AM Idol. Ayan, Manuel Annie. Good morning, bossing. God bless. Dante Makaskas. Bago na studio mo, idol. Kasi maaliwalas na. Tama po kayo. Ha? Tama po kayo. Na kung tayo po ay dumanas man ng kahirapan noon. Pagdaalala uh, ko lang eh. Salamat sa mga kababayan na hindi nila hinayaan na manatili ang yung lingkod na aminin ko sa inyo totoo hindi na po ako nakakakain ng tatlong beses sa isang araw pero salamat dahil kahit dumaan po tayo sa mga pagsubok hindi po tayo iniwan hindi tayo pinabayaan ng mga kapatid natin na handang tumulong Kasi siya na kayo kung medyo nagiging emosyonalo ako dahil uh... Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala na nandito ako ngayon. Salamat to. Napayak nyo naman ako. Dapat eh, talagang ngayon. Eh, pero talagang naiyak ko ako dahil sa pasasalamat ko po sa inyo. Okay, sabi yun ni eh, Dante Makaskas, bago na yung studio mo. Pabalik-balik! Balik-balik! Glen uh, Dapas, good day sir. Good day din sa iyo kapatid. Sabi po ni Roger uh, Simbulan, morning idol, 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 idol. Good morning din sa iyo kapatid. Sabi po ni Roberto, magsino, idol, wag mo nang uh, habaan ang uh, ah, music. Oh, sige uh, kapatid, ay, hindi na natin Habaan pa yung music. Uh. Uh, baka ito ay eh, naglo lang eh. Uh. Okay. Oh, si Elin uh, ya yeah, ano uh, si Ruth Chili Channel. Good morning uh, sir AP and to all viewers. God bless. Oh salamat din sa iyo kapatid. Okay, doon po sa mga kababayan natin hindi po natin mababati, pasensya na ho at sapagkat uh, yung iba po kasi mga kasama natin, kaisa natin eh baka po yung iba kasi eh, nagaano lang uh, Naglulod lang. Okay, mga minamal ko, mga kababayan, kababayan. Sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan na rin na kung saan. Malinaw pa sa sikat ng buwan at malinaw pa sa ulo ni Ernie Tebes na siya ay nahuli na. At nalinaw na malinaw na siya ay nasa kamay na ng otoridad. Nung naalaman po ng kanyang mga aso, ng kanyang mga ulopong na siya ay hawak na ng otoridad, lahat ho sila ngayon ay tila baga kinakabahan. At ramdam na ramdam nila, lalong lalo na to si Pastor Lapping. ha? pati itong si Nalam, na kung saan ginamit pa yung kanyang grupong Eagles. Ha? Dahil alam niya doon sa sinado puro mga Eagles yung dyan. Ha? Puro mga Eagles. Kaya nung pumunta doon si Nalam, nagsuot ng kanyang jacket na may tatak na eagles. Kasi may tinatawag nga silang agila uh, agilang uh, tulungan ng mga agila. Ha? Huh? Kaya pumunta doon, akala niya siguro magagamit niya yung agila. Ha? Huh? Hindi niya alam, hindi siya kukonsintihin. Ha? Huh? Kasi may nakausap po kong uh, medyo mayroon pong rango sa Eagles. At sabi nga nila, kahit pa isuot ni Nalam yung Eagles, kahit pa i-drawing pa niya sa noo niya, hindi nila kakampihan niyan sapagkat alam nila kung sino si Arnie Tebes. O, oh, ibig sabihin lang, may paninindigan at mayroong dignidad ha? Ah? at mayroong uh, ma maayos na pag-iisip yung mga membro dyan sa, sa Eagles. Ha? Ah? Akala siguro ni Nalam magagamit niya yung pagiging eagles niya sa kanyang kasinungalingan. Ah, salamat na lang po sa pamunuan ah, ng eagles sapagkat sila po ay mayroong dignidad, sapagkat sila po ay mayroong, ah, kumbaga, eh talaga sila po'y matasabi nating followers of law. Ah, sila po'y tagasunod ng batas at nagpapatupad talaga ng tunay na batas. Ha? Ah? Lalong lalo na ito si Kitty. Anak ng teting kang baboy ka. Ha? oh, ano na ngayon? Nasaan na yung ano dyan? Yung medyo maarte. Sino ba yun? Yung maitim na hindi ko maintindihan. Yung gusto niya, dalawa-dalawa yung kanyang uh, bodyguard. Oh, ginawa niyang driver ng kanyang ano habang siya ay nag -de deliver ng cake. Si Kulin! Oh, Kulin! Maputi ka na ba? Anak ng tetek, ito na yung amo nyo. Hawak na ng batas. Ha? Hawak na nang batas. Yung amo ninyo na walang kasing demonyo. O, ngayon, Henry Tebes. O, balita ko po, mga minamahal ko mga kababayan, itong si Henry Tebes po ngayon, kinakabahan na rin. Dahil alam niya sa sarili niya na pag nahuli itong kanyang kuya, isusunod na siya. Sapagkat, ha? Talagang lilitaw at lilitaw ang katotohanan na hindi lamang si Arne Tevez ang ulo ng lahat ng ito. O sa pagpapapatay kay Gobernador Ruel Ragay, di mo? Kundi kasama siya, ha? Itong si Henry Tevez. Kaya lahat ng mga ulopong niya, o lalong-lalo na itong kanilang pinagmamalaki na si Duterte, ha? O ngayon, Duterte... Anong masasabi mo yung aso mo? Yung tuta mo. Nahuli na. Ha? Ililigtas mo pa ba? Katulad ng pagliligtas mo kay Kibolok. Sabi ko na nga ba eh, 'di ba? Darating at darating ang punto o panahon o oras na mananagot at mananagot at mananagot sila sa kanilang mga kasalanan. At hindi hahayaan ang ating Diyos na lumika na manatili na lamang na maghahari ang kasamaan dito sa sanlibutan. Ha? Ito po ang inaabangan ngayon ng ating mga kababayan kung ano ang itsura ni Arne Tebes kung nandito na siya sa Pilipinas. Nakita niyo naman yung kanyang mga kayabangan na ginagawa, di ba? Noong panahon na nag si Digongyo doon sa Davao City, di diba? ba't nagpalabas din siya ng mungkahe? Nagpalabas din siya ng kanyang uh, uh, nagpost din siya ng kanyang mensahe. Na ani walang ginawang kasalanan, walang pinapatay. Ngayon dito natin makikita kung gaano katapang itong si Arne Tebes. Ba, diba? ang dami niyang sinasabi, may pasayaw-sayaw pa nga siya. Naalala ninyo? Yung may pasayaw-sayaw pa siya doon sa Timor Leste. Yo, oh, ginawang ko pa nga ng ano eh, ng kanta yun eh. Diba? ba? Oh. Ginawan ko ng kanta 'yon, yung kay Tebes, pasayaw sayo sabog na sabog, sabog na sabog. 'Di ba? Sabog na sabog si Arnie Tebes noong mga panahon na 'yon. Para bagang kanya ang buong mundo. Para gusto niya sabihin, Pilipinas, wala kayong magagawa sa akin. Gobyerno ng Pilipinas, wala kayo. Ha? Eh? Dal matibay ang pundasyon ko, matibay ang ano ko? Mga kaalyado ko, nandiyan si Duterte, nandiyan si Pulong. Ha? Eh? Salamat na lamang po at ang ating presidente ay si Bongbong Marcos. Na kung saan ipinatutupad niya ang batas na mayroon tayo dito sa ating bansa. Salamat na lamang po sapagkat nagkaroon tayo ng isang pangulo na may paninindigan at mayroong awa sa mga maralita at may isang salita. Dahil kung si Duterte ang naging pangulo natin hanggang ngayon, nagsasaya pa yan. Ha? Nang aasar pa yan, tuwang-tuwa yan. Si Arne Tebes, sapagkat hindi siya pinapakulong, hindi siya, di ba? Mananatiling bulag ang hukuman. Kung si Duterte pa rin ang ating pangulo ngayon, at lalo na kung si Sara pa. Di ba? Dahil alam naman natin na basta kaalyado, ni Digongyo, automatic bulag bingi ang gobyerno sa mga taong katulad nila na hindi lamang gahaman sa pera at kapangyarihan mga taong kriminal pa mga kababayan sobrang saya po na nararamdaman ngayon ang mga taga Negros Oriental habang ang mga tao naman ni Arnold Tebes yung kanyang mga ulupong ay tsak na nababagsak na. O, oh, tapasyo, nandito na. ah, hawak na ng batas yung amo mo. Ha, ah, tignan natin mga minamahal ko mga kababayan kung anong magagawa ni tapasyo kung makakagapang pa ba to. ah, kung makakagapang pa ba to nga, ano na to, buteting to. ah, kaya doble ingat po, ah, mahal na Mayora Janice Digamo sapagkat alam naman natin na ang tanging susi lamang ng para mapagpatuloy yung kaso na ikinaso dito kay Arne Tebes kailangan buhay ho ang ating Mayoran Janice Digamo kasi alam ko sisikapin at sisikapin ng mga kalaban natin na maipatumba si Mayor Prince Diaz yung anak ni Gobernador Will Ragay Digamo higit sa lahat yung ating Mayora sigurado yan kasi pag wala nang aatin doon sa korte, wala nang dadalo doon, tsako, makikwit ang kaso. At siyempre, alam naman nating lahat na ang mga taga Negros Oriental, lalong-lalo na dyan sa mga kababayan natin sa Pamplona, Negros Oriental, kaya sila nagiging matapang, kaya lumalakas ang kanilang loob, ay dahil sa lumalaban at nakikita nila porsigido ang ating minamahal na Mayora Janice Digamo na makamtan ang hustisya. Hindi lamang para sa ating minamahal na Gobernador Ruel Ragay Digamo, kundi sa iba pang mga biktima o naging biktima ni Arnie Tebes. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, eto na po yung sinasabi nating tinutupad na, sinasagot na ng Diyos ang panalangin ng ating mga kababayan na matagal nang humihingi ng hustisya. Sa wakas, mapagbabayaran na rin ni Arne Tebes yung mga dugo na inutang niya, yung mga buhay na inutang niya, na kung saan kahit pagkatayin, bitayin, patayin ang magkakapatid na to, ay kulang pa na pambayad. Kaya mga kababayan ko, sa nangyaring ito, ha? Ah, kay Arnie Tebes, ito po ay talagang simula pa lamang na kung saan ipapakita po ng ating Pangulong Bumbong Marcos na sa kanyang administrasyon, walang padri-padrino, walang kaibigan-kaibigan, walang kaalyado-kaalyado. Nakita nyo naman, di ba? Dahil kung kung ang iniisip lamang ng ating pangulo ay dahil kaalyado niya si Sarah, hindi niya na patatanggalan ng intelligence uh, uh, intelligent funds. Ha? Ah? O intelligence fund o kat, uh, ano to sa confidential fund. Oh, kung iniisip lang niya yung sarili niya, yung pagiging magpartido nila ni Sarah. Ha? Ah? Pero dahil mas iniisip ng ating pangulo yung kapakanan ng ating bansa eh hinayaan ho niyang matanggalan ng confidential pan o intelligence pan etong si Sara Duterte. Walang kaibig-kaibigan, walang kasama sa grupo. Ha? Ito po yung administrasyon na makikita natin pag ikaw ay nagkamali kahit kasama kita. Ha? Nakita nyo naman, ilang buwan din ng ampan niya. Ha? Si Bongbong, si Pangulong Bongbong Marcos at si Sara Bulate. Pero, ha? Sa kabila ng kanilang pagiging uh, magkakampi, magkasama, magkaalyado, dahil nakita ng ating Pangulo na umaabuso, nagnanakaw, nanluloko, etong si Sara Duterte, hinayaan niya ha? at nakiisa siya sa magandang layunin ng Senado at ng, uh, kamera Kamara na tanggalan ng confidential pan, intelligence pan, etong si Sara Duterte nang sa ganun, hindi niya maipagpatuloy yung kanyang pagnanakaw, panlolo ko sa taong bayan tulad ng ginawa nung tatay niya. Na kung saan, nung panahon ng tatay niya, wala silang ginawa kundi mag, Magnakaw na magnakaw sa pera ng taong bayan na kung saan busog na busog. Hindi lamang si Duterte, pati yung mga buhaya niya. Ha? Isa na yan si Bongo, na hindi lang buntot ha? ni Duterte. Katulad din niyang magnanakaw. Naging senator kahit walang kaalam-alam. Kaya ngayon, kahit senator na dahil ang kanyang pinaka ay sunod na sunod kay Duterte, kahit senator na hanggang ngayon sunod pa rin ng sunod kay Duterte bilang isang senator dapat sana'y naglilingkod sa taong bayan lumilibot sa buong Pilipinas para makita ang kalagayan ng ating mga kababayan ayon kasama ni Duterte palibot-libot lang doon sa bahay tig tig dampot ng ka kalat tig, linis, tig ano ng ano baka tig pa ito ni ano ni Duterte Anak ng teteng ka, naging sinator ka ng lahat-lahat, bongo hanggang ngayon, balalay ka pa rin. Ha? Grabe. Imbes na maglingkod si Bongo sa mga Pilipino nandoon kay Digongyo. Pag sinabi ni Digongyo, sandok mo ko ng pagkain doon, Bongo. Paliguan mo ko, Bongo. Ha? Grabe. Dahil uh, malakas si Duterte, ayun, kahit hindi karapat dapat si Bongo na maging uh, senator, naging senator na lang. Kasi maraming mga bobo. Tante! Na kung saan, nadadala sa mga estilo, sa mga pananalita, sa drama. O tingnan nyo ngayon ang nangyayari kay Robin Padilla. Nadala tayo sa kanyang pagiging host doon sa Got Talent. Nadala tayo sa kanyang pagiging magaling na artista. Ngayon, tingnan nyo. Ha? Tingnan nyo. Kung sino ang pinapaboran niya. Diba? Tingnan nyo kung sino yung mas binibigyan niya ng ano. Toon, pinaglalaban niya. Imbes na yung mga mahihirap na inapin ni Kibuloy, ang kinakampihan niya ngayon ay si Kibuloy. Dahil bakit? Dahil sabi na nga niya kaalyado kaibigan at igit sa lahat malaki ang naitulong sa kanya dahil yung mga biktima ni Digong ay ni ni Keboloy wala namang naitulong sa kanya bali wala hindi niya naririnig at gusto pa niya itong iligtas Makikita kala natin pag may Robin Padilla sa Senado mayroong taong mag mayroong taong maninindigan para sa mga taong maralita kasi sa pelikula ganun siya Akala natin, pag may Robin Padilla, dyan sa Senado, may maninindigan, may makikipaglaban para sa mga tao maralita na tinatapakan yung kanilang mga karapatan ng mga taong hindi lamang sakim sa pera at kapangyarihan. Mga demonyo pa! Ha? Pero ganun pa man, kahit pa kampihan ng lahat ng mga senator itong si Kibuloy, tulad doon na nangyari dito kay Arne Tebes, ha? Darating yung isang araw na kung saan haharap at haharap si Kiboloy at mananagot at mananagot siya sa kanyang mga kasinungalingan, sa kanyang panloloko, sa kanyang pangnanakaw, sa kanyang pang-aabuso, sa kanyang pang-rerate, etc., etc., etc. At hindi hahayaan ang Diyos na manatili at habang buhay na lang nagagamitin ni Kiboloy yung kanyang kaalaman sa Biblia para lamang manloko ng mga taong walang kamalay-malay na kung saan ginagamit niya para lamang siya ay yumaman ang yumaman. Mga minamahal kong mga kababayan, manalig lamang ho tayo sa Diyos. Etong si Kiboloy na nagpapanggap na Diyos, makikita ho natin kung talaga siya ba ay tunay na Diyos. Makikita natin kung talagang siya ba ang nagmamayari ng buong mundo. Kasi sabi niya yun eh. Dineclare niya yun. Isa pa sa mga sinasabi niya, pag hindi daw dumaan sa kanya at hindi nagpasakop sa kanya, hindi maliligtas. Ha? O ibig sabihin pala, kailangan ni Robin Padilla, ni Bato, ha? ni Amy Marcos at iba pa, ni si Biri, na magpasakop, magpabautismo dito kay Kibulay para maligtas sila. O pero hindi naman sila nagpapabautismo eh. Hindi rin sila nagpapasakop sa reliyon ni ano. Ang gusto lang talaga nila kaya nila tinutulungan itong si Kibuloy dahil nga may utang na loob, may utang na loob sila kay Kibuloy. Na kung saan binoto sila ng mga membro nito. Na kung saan walang malaking gastos. Ha? Tingnan nyo kung gaano ka makasarili, kung gaano ka walang uh, kung gaano ka responsable itong mga senator na to. Ha? Si Bato, bakit ba niya pinag, pinagtatanggol itong si Kiboloy bagamat ito ay alam na alam na, hindi lamang sa bansa natin nagkasala, pati sa ibang bansa pa, tambak-tambak ang kaso. Dahil lumilitaw at lumilitaw yung kanyang kulay, yung kanyang kasamaan. Bakit pilit na pinagtatanggol ni Bato? Ha? Kasi, si Kiboloy ay best friend nang amo niyang isa ring demonyo. Pangalawa, si Kiboloy ay isa din sa nakatulong sa kanya. Na nagsasabing marami daw membro, maabot daw ng milyon. Abay, tinalo pa yung iglesia ni Kristo. <laughs> ha? Mga minamahal ko mga kababayan. Dito nyo po makikita na kaya may mga may mga taong o politikong na uh, umaabuso sa kanilang pera at kapangyarihan dahil Marami silang kaalyado na pwedeng tumulong sa kanila. Pag mayaman ka, bigyan mo lang ng pera si ganito dahil magkaalyado sila, mag, magkaibigan. Automatic. Ha? Yung mali na itatama, yung tama na imamali. Yung ebidensya, nagiging ano? Walang kabuluhan. Kasi ang labanan na dito, pera-pera na. Dito sa bansa, pag may pera ka, kahit sino pang ah, kahit ilang pa kaso mo. O kaya nga malakas ang loob ni Arnie Teves, di ba? Pinagtatawanan lang niya 'yung batas natin dito sa ating bansa. Bakit niya pinagtatawanan? Kasi alam niya eh. Pera-pera lang ang labanan dito sa ating bansa. Pag marami kang pera, marami kang abogado. Pag marami kang abogado, pwede kang kumuha ng mga bulaang saksi. Pag marami kang pera, bayaran mo lang si judge. Automatic na magugulat na lang 'yung mga Biktima, bakit na dismiss? Eh, tapos sasabihin doon, hindi sapat ang ebidensya. hindi sapat ang ebidensya, mata sa mata. Aktong akto na nakikita ng mga witness. sa sasabihin, hindi. Kulang daw yung... Ay, talaga naman. ba? Diba? Ngayon no, sa buhay po ni Arne Tebes bilang dating congressman, sa dami po ng ebidensya na hawak ng NBI ay eh malamang ho dito na mabubulok o mamamatay itong si Arne Tebes kasama nung kanyang mga ulopong isang daang porsyento lalabas at lalabas ang katotohanan at dito po makikita natin ha? makikita natin yung katotohanan at lahat ng mga tao na pumunta sa sinado na nagsisinungaling, isa na dyan si Laping, si Nalam, na puro mga pastor pa naman sana, puro, puro mga impostor pala. Tinamaan kayo ng lintek. Saan, ba, saan bang mga ano kayo pinanganak? Ha? Saan planeta kayo pinanganak? Laping! Ha? Ang kakapal ng mukha ninyo. O oh, eto na, yung amo ninyo. Sigurado na. Ha? Maisasalang na yan. Sa hukuman at wala nang ligtas. Tignan ho natin yung yabang ngayon ni Arne Tebes. Ha? O, oh, Henry Tebes, malapit, na, malapit ka na rin. Balita ko eh, may nakahanda na rin para sa'yo. Ha? O, oh, dun sa mga tauhan at mga followers ni ano, Arne Tebes. Oh, kawawa naman yung amo nyo. Ha? Malapit nang matapos ang kasamaan. Ha? Malapit na malapit na matapos yung kanyang kasamaan. Oh, magdasal na kayo sa mga santo. Ha? Buti kong sagutin kayo. Ha? Mga minamahal kong mga kababayan, salamat po talaga. Okay, dire-diretsyo po tayo mga minamahal kong mga kababayan at sa tuwing tayo po ay magbablog, tayo po ay dire-diretsyo ah, sa loob po ng isang oras na talakayan. Okay, sa ating mga kababayan, okay, dumako naman po tayo dito sa isang usapin na kung saan ho, sa usapin hong ito ay dito po ay, teka, yan. Dito po sa usapin na to mga minamahal kong mga kababayan, dito po ay ilalantad ho natin yung mga nangyayari ho ngayon sa ating bansa. Alam nyo po ang dami pong bansa ngayon na tuwang-tuwa po sa ating pangulo. Ha? Ha? Tuwang-tuwa po. Bakit? First time po na nagkaroon ng isang presidente na hindi lamang po mapalaka palakaibigan sa ibang bansa kundi itong ating Pangulo hinahangaan dahil sa kanyang husay. Marami silang nakukuhang idea sa ating Pangulo na nagbibigay sa kanila ng kadagdagan o karagdagang kaalaman. At dahil sa pinapakita ng ating Pangulo sa magandang pakikisama niya sa ibang bansa, halos lahat ng bansa na kanyang pinupuntahan ay kusa pong nagbibigay ng tulong. Ah, hindi lamang po tulong pinansyal, kundi halos karamihan ho sa mga bansa na napupuntahan ng ating Pangulo ay naghahatid ho ng trabaho dito sa ating bansa. Kaya damang-dama po ng buong bansa ang tunay na kapayapaan Ha? Damang dama po ng ating mga kababayan o ng bansang ito ang patuloy na pagbabago patungo sa tunay ha? na kaginhawaan. <laughs> dama po, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga po pinipilit ng mga Duterte na sirain na sirain ang ating Pangulo. Kasi pag nadama at nakita at napatunayan ng ating Pangulo, Natotoo siya sa kanyang sinasabi at nadamay to ng mga Pilipino, mawawalan na unang saysay. Yung ginagawa ni Lazara Duterte, ni Amy Marcos, ah, lalong-lalo na to si Amy Marcos na parang mangkukulam. Yung itsura pa lang. Ha? Ah? Mukhang panungkit. E balita ko ho kasi kaya ganito itong si Amy Marcos. Eh, ewan ko lang nga, Ito, ano ko lang ha. Pero marami ko kasi nagsasabi sa akin, dyan sa sa uh, Ilocos, na ito pa lang si Amy Marcos ay ampon lang. Eh, biro mo kung sino pa yung ampon, siya pa yung ano. Grabe. Kaya pala hindi sila magkamuka ni Marcos. Itong si Amy Marcos, mukhang, mukhang puwit ng ano eh. Ha? Hindi naman natin binabastos o inaano yung mga katulong, pero mukhang, yung tsura ni Amy Marcos mukhang puwet ng katulong na ano eh. Naipit sa ano pintuan. <laughs> ha? Mga minamahal kong mga kababayan. Ngayon, tatanungin ko kayo, papayag ba kayo na may isang Amy Marcos na manunungkulan dito sa ating bansa? Isang Amy Marcos na tuta, hindi lamang traidor sa kanyang pamilya, posible din na mag-tridor dito sa ating bansa. Kasi kung anong pinapakita niya sa pamilya niya, may kasabihan kasi tayo eh. Kapag pangit ang ugali mo sa loob ng pamamahay, madadala mo yan, pati sa labas. Kung nagawa ni Amy Marcos na mag door sa kanya mismong pamilya, hindi malayong kaya niya ring gawin na mag-tridor sa ating bansa. Ha? Kaya nga hindi na katakataka kung bakit magnanakaw itong si Duterte. Hindi na ho katakataka kung bakit magnanakaw yung mga anak ni Duterte. Dahil ayon nga sa aking lola, nung uh, itong si Duterte ay bata pa dahil labandera nga dun sa kanila yung aking lola, madalas napapalo ng tatay ni Duterte itong si Duterte. Madalas na pinapaluhod sa asin. Itong si Duterte ng kanyang ama. Kaya nga hindi sila magkasundo nung ama niya. Eh. Namatay na lang yung tatay nito. Sama ng loob ang iniwan ni Duterte sa kanyang ama. Maging sananay niya. Bakit? Bata pa lang ho itong si Rodrigo Roa Duterte. Inamin naman din niya yun eh. Magnanakaw siya. Ha? Magnanakaw siya. Mismong nanay niya, tatay niya, ninanakawan niya ng pera eh nakasanayan ni Duterte hanggang sa naging mayor siya, mas lumala. Hindi na siya sa wallet ng nanay niya, tatay niya nagnanakaw sa kabanna ng taong bayan. O oh, ay eh di, nagkaanak na ngayon si Duterte. Eh syempre, kung ano yung puno, yun din yung mga bunga. Kaya hindi nakatakataka kung bakit magnanakaw magmula kay Sara Duterte hanggang kay Puloy. Ha? Lahi kasi nila yon. Mga minamahal kong mga kababayan. Kaya yung iba, kasi hindi nila kilala talaga si Duterte. Akala nila, sa, sa totoo lang, mga minamahal kong mga kababayan. Ha? Nadadala lang kayo. Kasi pre, Pilipino, naaawa sa matanda. Pilipino, bakit? Si Duterte. Naawa ba siya dun sa mga matatandang biktima ng extrajudicial killings? Ha? Sige nga. Naawa, na, ano kayo kay Duterte kasi ano magsalita? Bakit? Naawa ba si Duterte doon sa mga walang kamalay-malay na tao? Na pinapatay niya, isinama niya doon sa mga kagaguhan ng mga lespo niya? Mag-isip kayo, utak ang gamitin, wag yung utin. Ha? Sabihan niya ng mga matatanda, Oh. So, mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sapagkat tayo po ay dumadako na ho sa tunay na pagbabago. Salamat po sa inyong lahat sapagkat tayo po ay nakakaramdam na ng isang tunay na kapayapaan. Tayo po ay nakakaramdam na ng tunay na yakap ng uh, ating gobyerno. Ha, isang tunay na gobyerno. Hindi lamang para sa mga mayayaman, kundi sa lahat ng taong Pilipino na naririto sa ating bansa. Kaya magpasalamat po tayo sa ating Pangulo sapagkat siya ay bukas at siya ay Pangulo ng lahat. Mahirap mat mayaman, may pinag-aralan man o wala. Kaya mga minamahal ko mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan mabuhay nagmamahal sa ating ng bayan. Maraming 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 salamat. Salamat po! Para kanino ba batas na sinasabi nila?